Kaya ko to sinabi, para mapunta ka naman sa uncomfortable situation, environment. Hindi para pahirapan ka, kundi para ma-explore what else you can do. Ano pa meron sa'yo na hindi pa natatap, na hindi pa nadidiscover. Alright, so Gilibers, magandang umaga sa inyo lahat So, nandito tayo ngayon sa Inspire. Actually, office to ni Boss H. Waiting tayo, may meeting pa po kasi siya. But anyway, so, kanina bago ako umalis, I was writing an article, joke lang, content about middle class. So, dito na natin i-vlog kasi ayoko malate sa meeting Ganon, pag sinabi mong I'm coming at 9, punta talaga tayo, okay? Alright, so ganito po mga kapatid. By the way, kanina dumadin tayo sa Impressing and happy birthday, Nigel. Yeah! Belated happy birthday, Nigel. So, I love you. So, yan, nandiyan picture mo, 8 years old ka na. Ang gwapo, di ba? God bless sa'yo. Alright, okay, inaanak ko po yan. Sige po, ganito, how to break or breaking the four comfort zone of middle class. Alam niyo po bang mga middle class, meron tayong comfort zone. Ito po si Pogi, Yes, James, di ba? Di ba? Kasi pasok lang tayo sa conference. Libers. Alright, so tuloy natin yung vlog natin. So, katatapos na ating meeting, part 1, Inspire New Product. Abangan nyo, lalo sa mga salespersons. And part 2, Rockstar Beauty Corporation natin, palabas ng beauty products natin. And if you want to be part or to be one of our business partners, so by being our beauty hub, stockies, and reseller. So, kung paano, PM mo lang ako. So, open na tayo. Pwede na tayo magkaroon ng initial meeting. Then, preparations na rin. Okay? So, sa lahat ng mga provinces. So, if you are in the sa barangay, gusto mo magkaroon ng negosyo sa bahay mo, pwede yan. Or if you want to become our stockies per town, per municipality, dyan sa probinsya mo, pwede. Or if you want na lahat ng nasa municipality mo and resellers ay kukuha by having our beauty center or beauty hub. So, PM ka lang ngayon sa aking personal FB, nandiyan lang sa paligid. Okay? Alright, so yan ang ating mag-grab. And kanina, part 2, nandito si Sir Harold. Thank you, Sir H. Binubuo na namin yung ating Rockstar Beauty Center natin dito and iba natin plan dito sa office. Alright? So, as you know po, partner natin ang Inspire. Inspire is an IT company. So, yung mga gusto makipag-partner din under Inspire different products, PM ka lang. Alright? Okay, so, eto, how to break the 4 comfort zones of middle class. Ang middle class po ay, ayon sa description po, merong, siyempre, sure na income yan and mostly employed. So, yan yung mga nasa middle class. Okay? So, bakit ba laging topic ang mga middle class? Kasi ito po siya, according to study kasi, napakadami pa kasing talents, napakadami pa kasing skills na nandyan na nakapaloob sa lahat ng mga nasa middle class na hindi natatap. Okay? Pero hindi yun natatap kasi po nasa very comfortable life. Alright? So, kabilang tayo dyan nung mga few years back, diba? So, nasa very comfortable life din tayo. Then, meron pala tayong natatagong potential. Alright? So, nangyari lang po yan when I break, alright? These 4 comfortable things sa buhay ko. Okay? So, if you think like nasa middle class ka and you want to do something more, so this vlog is for you. Okay? So, anong dapat mong i-break? Okay, linawin lang natin i-break natin siya because meron pang mas yung anday opportunity kasi outside your life, outside your circle, outside your world, right? So, I'm not saying na mag-design ka. I'm not saying that, right? So, ang sinasabi lang natin, magdagdag ka and learn to discover what you can do more, alright? So, unang-una na dapat nating ma-break, okay? Para mangyari yun, sinasabi natin na magkaroon tayo ng other opportunities, magdagdag tayo sa buhay. Basically, magdagdag lang tayo sa buhay natin, okay? So, para yung binigay ni Lord sa atin na talent, magamit natin, okay? Una, so, etong dapat nating ma-break is comfortable lifestyle, right? So, yung lifestyle kasi, alam nyo, napaka-komportable kasi pag sa middle class. So, kung gusto mong mag-upgrade ng cellphone, pwede, di ba? Mag-swipe ka lang sa credit card, right? So, o pwede kang mag-loan.
Kung gusto mong magkaroon ng sasakyan, car loan, di ba? Pakita ka lang ng ibang other documents. Kung gusto mo ng bahay, pwede ka rin mag-loan. Kung gusto mo ng mag-shopping, pwede rin, di ba? Using your credit card. So, kung pwedeng mangutang somewhere, kung nangailangan ka ngayon ng 5,000, 10,000, ang dali lang din. So, yung lifestyle talaga ay napaka-komportable. Yung buhay na hinahanap mo na magagawa mo rin ang gusto mo, okay? Pero hindi ka masyadong hirap. Alam mo yon? Ganon. So, yun yung dapat ma-break. Kasi di ba yan yung, misa meron silang gustong gawin, puntahan, ibang company, gustong mag-try na iba. Naisip nila, okay na ako dito eh. Di ba? Meron naman ako sasakyan, may bahay ako, meron ako magandang room, meron ako magandang cellphone, di ba? So, it's hard to break that comfortable lifestyle. Alright? So, second po, na meron sila na kailangan, ang mga kaibigan natin sa middle class. Okay? So, ito, comfortable, secured salary. Okay? So, very secured. So, kahit na anong mangyari, meron kang di ba? Every 15th and 30th, meron darating sa'yo ng pera. Kaya ang malakas ang loob na, sige, bigyan mo ako niyan. Di ba? Pag may nag-offer, bili ka na nito. Every 30th lang bayad, meron kang katapusan, gantong amount lang. So, kuha tayo ng kuha. So, hanggang sa, hindi natin mapansin, ang dami na nating babayaran, di ba? Monthly. So, pero, ginagawa natin kasi nga, alam natin may darating na pera. Kahit ngayong pandemic, di ba? Yung mga nasa malalaking company, mga nasa government, di ba? Kahit anong mangyari, may sweldo yan. Hindi yan na-rattle, di ba? Hindi kinabahan. Okay? And third comfortable na dapat ma-break if you want to do more sa lahat ng mga nasa middle class, yung comfortable environment. Yung environment, walang hassle, di ba? Yung paligid mo, mula bahay, papunta dyan sa pinapasukan mo, 5 minutes. Komportable, di ba? Nakasasakyan ka ba? Di ba? So, yung pagdating mo doon, ang saya ng paligid, di ba ang saya ng office mate mo? Matagal mo nakasama, 5 years, buong-buo na kayo, talagang intact na intact, solid na solid. Masaya, pag lunch break, pag coffee break, pag hapon, pasyal-pasyal sa labas, di ba napaka-komportable? Sinong gustong i-break yan? Di ba? Sinong gustong kumawala sa ganyang klase ng environment? Wala siguro, di ba? Kaya mahirap i-break yan. Alright? And number 4 po, eto, lalo na to, comfortable task. Okay? Or gawain, responsibilities. Napaka-komportable mo na dyan. Pagdating mo, isin mo yung table mo, di ba? So, file, usap ng konti, meeting, tapos execute, tapos meeting ulit, tapos uwi na. Di ba? Alam mo na, kumbaga, kahit na nakapikit ka, kaya-kaya mo nang gawin, di ba? So, sino nga alis dyan sa komportabling gawain na yan? Di ba? Sino nga alis dyan sa routine na yan? Na alam mo na hindi mo na kailangan mag-research, hindi mo na kailangan magtanong-tanong outside, hindi mo na kailangan i-open ang YouTube mo para aralin, ano ba yung ganito? Hindi mo na kailangan mag-enroll ng ibang course. Hindi mo na kailangan tumingin na, tama ba yung words ko? Wala na, very comfortable, okay? Pero, ang buhay, paikot-ikot. Yun yung sinasabi natin na yung nasa rat race, right? So, you work, you earn, then you pay. Work, you earn, you pay. So, wala kang, meron ka sure na income, sure na ginagawa, pero wala kang freedom. I mean, you want to have a 1 week leave, 1 month, you want to go there. Monday, gustong magising ng tanghali, hindi pwede. Tuesday, gusto mo magpunta sa kaibigan mo, mag-relax, hindi pwede. Wednesday, gusto mo samahan ng nanay mo, hindi pwede. So, ganun siya. And, hindi mo rin makita ito ba talaga yung the life that I want? Okay? So, and before knowing it, lumipas na yung 5 years, 10 years, 15 years, 20 years, nandiyan ka sa komportable na yan. Okay? Doc, anong gagawin ko? Actually, gusto kong mag-explore, di ba? So, sa lahat ng mga gustong mag-explore, tuloy mo tong vlog na to, okay? Sa lahat ng mga gustong mag-explore pa, tumingin pa ng iba't ibang opportunities outside. Okay? So, eto, part 2 ng vlog natin. So, anong dapat kong gawin, Doc? Simple lang kasi muna tanungin natin sarili natin, masaya ka ba? Pag sinabi mo sa akin, Doc, hindi. So, do something, okay? Or if you will tell me na, if I'll be asking you, masaya ka ba? If you say to me na, yes. Pero do you have enough resources? Diba? So, may pera ka ba to sustain your needs, your family, gawin yung gusto mo, makatulong sa iba? O ikaw mismo, minsan kulang sa dami ng binabayaran mo. Alright?
So, if you feel like you want to change something, your routine, this lifestyle, opportunity, ito, ang gagawin natin. Unang-una, sa comfortable lifestyle is, aralin natin yung, siguro practicein natin to, sabay-sabay tayo, delayed gratification siguro. Yung lahat na pinagsasabay-sabay natin di ba? Hulog sa bahay, sa sasakyan, cellphone, lahat. So, siguro para magkaroon ka naman ng chance, ng opportunity to spend for other things, para pantulong mo naman yung iba, isa-isa. Ngayon, kotse. Next year, bahay. Next or ngayon, cellphone. Next month naman, or next year, or after 6 months, yung renovation naman ng bahay. Para may natitira. Para yung tira na yon na hindi mo nagastos, you can use that to buy resources for your new learnings. Para nakakabili ka naman ng libro. Para nakaka-attend ka naman ng mga webinars with pay. Hindi parehi tayo na lang naghahanap, libre ba yan? Libre ba yan? Di ba? Alam mo yon, yung may budget ka for developing yourself. Personal development. Right? May budget ka rin for other things, for other people. Okay? Para hindi nauubos dyan sa mga expenses. Delayed gratification. Okay? And who knows? Isa sa mga maaral mo na skill, na course, makapagpabago ng buhay mo. Diba? Meron akong, si Ma'am Dirly, yan. Dati yan, employed. Pero ngayon, ang ganda na ng business niya. So, nag-enroll siya sa isang course para mabago yung buong buhay niya. And ngayon, nakita natin, di ba, napakaunlad niya. So, siya na ngayon ang coach sa ating FB Ads Management. By the way, if you want to enroll, PM mo lang ako. Connect kita sa kanya. Okay? Next po, yan. So, yung comfortable, secured salary. Yan. Yung kahit anong mangyari meron. Why not? Kasi, ganito po siya. Okay yan, napakaganda niyan at the end of the month, meron kang 20, 30, 40,000. Pero nakabox ka na dun Naalala ko yung sinabi ni Brother Bo Sanchez, yung abundance formula niya, 110, 20, 70. Yung 100, that's your 100% na dapat mo maging income. Kaya lang, hindi mo yan nagiging income. Kasi nga, hindi pa yan yung maximum. Alam mo ba yung kinikita mo ngayon? That's not yet your 100%. Hindi pa yung maximum na pwede mong kitain. If you are earning 40,000 a month ngayon, alam mo ba, pag in-explore mo pa, ang skills na meron ka, ang power na meron ka, na binigay ni Lord sa'yo, higit pa dyan, baka times 2, times 3, times 10, kaya mong kitain in a month. Alright? So, hindi ka dapat makabox dyan lang sa fixed salary. Alright? Secured, pero hindi siya nagbabago. Diba? Why don't you add? Mag-add ka ng other source of income. Madaming na tayo nakikita sa YouTube, okay? So, if you want IMG, yan, message ka lang sa akin. If you want additional source of income. Under kita sa IMG Rockstar Team. That's my personal team, okay? And next po, ito, yung very comfortable environment. Alam mo yun, diyan ka na lang, di ba minsan nga may mga kapatiran tayo ng mga employed. Pag nilipat mo ng department, ayaw na ayaw. Ilipat mo nga lang ng table, ayaw Ilipat mo nga lang ng room, ayaw Di ba, magkamatayan na, akin to. Di ba? Akin to room. Di ba, ang hirap kasi baguhin yung komportabling kinaroroonan mo ngayon. Why don't you explore other department? Why don't you explore other things? Why don't you talk to other people? Ba't hindi mo subukan maging iba na may department head mo, unit head mo, di ba? Or ikaw, ibang department naman ang iran mo. Di ba? So, baka madiscover mo na, ay, ito pala yung kaya kong gawin. This technical skill or soft skill. Di ba? Na-share ko nga po sa inyo, paano ko na-discover na maging speaker ako? Kasi meron akong sinubukan na ibang dimension ng pagiging principal. Alright? And, yun na. And the rest is history. Sabi nga nila, okay? And, eto, number 4, na dapat mo yung i-break mo. Paano mo i-break yung comfortable task or assignment? Why don't you change your assignment? Yun nga, yung in relation to your environment. Mag-change ka na rin ng task. Di ba? Halimbawa, may isang activity, taon-taon, ikaw ang head ng ushering department. Ba't hindi ngayon, pag inassign ka, mag-MC ka, ikaw naman may MC. Diba? Hindi komportable, pero may mangyayari sa yung kakaiba. Alright? So, mga G-Leavers, ganito po siya. Kaya ko to sinabi, para mapunta ka naman sa uncomfortable situation, environment. Hindi para pahirapan ka, kundi para ma-explore what else you can do.
ano pa meron sa'yo na hindi pa natatap, na hindi pa nadidiscover. That's the purpose. At pag na-discover mo yun, ayun yung tinatawag natin rockstar power. And when you have that rockstar power, doon pa dadaanin ni Lord yung more blessings, doon ka rin mas makakatulong. Doon may explore. Makikita mo paglabas mo sa mundo na yan, ang laki pala ng mundo. Ang dami pa palang tao na magiging mas masaya ka. Ang dami pa palang opportunities outside. Alright? So again, hindi ko po sinasabi mag-resign tayo. Magdagdag lang tayo. Okay? Ako pinagsabay ko lahat ng yan for how many years? Right? Until such time na, ito, nag-decide na rin tayo. Kasi nakita ko na I want to do this, I want to do that. So, tsaka naiyan na rin ako sa school. Lagi ako nagli-leave. Nakaya, di ba? And I'm the principal, panay akong leave. Di ba? Alright? So, yun po siya, mga G-Leavers. So, kung gusto mong mabago ang buhay natin, i-break natin yung comfortable zone na yan. Maring, hindi ka nasa middle class, nasa upper middle class ka, o nasa status ka man na buhay. But if you want to change something for better, bigger opportunity, break those comfortable zone in life. Okay? Alright, so sana nakatulong tayo para mas maraming opportunity dumating sa atin. And you can help more. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumula natin buhay. Thank you very much, G-Leavers. Enjoy the rest of the day. Yeah? Let's go, let's go.